pin and unpin ribbon. Okay, so ang ano lang dito is pwede natin siyang i-expand, i-collapse. Remember na ang ating ribbon ay itong buong to, right? Okay, so ibig sabihin kasi by default nakapin po siya. Okay, pero pag gusto mo siyang i-unpin, yan, i-click nyo lang po to or i-collapse lang natin, yan, para mas malaki yung area po natin. Okay, so another way para i-expand or i-collapse po ang ating ribbon, Control F1 lang po tayo, and then yan. So sa mga naka 2013 and up, pwede nyo magawa po to. Control F1, ayan, para i-pin, unpin po ang ating ribbon. Okay. Okay, so file